Yo, what's up sa inyo, no? Ang gagawin natin ngayon, syempre, ano pa ba? Di magluluto. Pero lalagyan natin ng konting challenge. Kung ano yung makita lang natin sa rep. Titingnan natin kung ano pwede natin magawang luto sa makita natin. Tara. Pwede siguro. Yun, bali, ito yung mga nakita ko sa rep namin. Ginisang tuna na may mushroom. Bali, ito yung ulam namin kagabi na natira. Butter, mushroom soup, cheese sauce, tsaka gatas. Ito nga pala si Ella, namamapak na ng cheese. Say hi. Hi. Apa? Zombie ka? Zombie ka? Ututo, dami tati. Tulad tayo. Tulo daw. Tulo tayo. Snore cubes na kalahati na lang. Asin. Tsaka paminta. Yung asin at paminta, hindi yun galing sa rep. Dito yung galing sa aming napakagandang pantry. Tsaka pala macaroni. Itong macaroni lulutuin natin according to packaging instruction. So babalikan ko kayo pag naluto na. Yan, natapos na natin lutuin yung macaroni. Simulan natin lutuin yung sauce. Ito na. Antay lang natin a minute yung kawali bago natin ilagay yung butter. 12 seconds later. Pwede na natin ilagay yung butter. So guys, kahit di na tayo mag-gisa ng bawang sibuyas kasi yung gagamitin natin dito ay gisado na tuna. Ito yan. Ay, gisado na po siya kaya kahit di na tayo gumamit ng bawang sibuyas ay okay lang. Lagay na natin siya. Pwede na natin ilagay yung mushroom soup. Tsaka yung gatas. Haluin lang natin hanggang sa madurog yung cream of mushroom. Santayin na natin siya kumulo. Kaya kumukulo na po siya, no? Pwede na natin ilagay yung chicken cubes. Salt. Pepper. Pwede na rin natin ilagay yung cheese sauce.
na po natin ng stove. Pwede na po natin ihalo yung macaroni. Ating macaroni. Sasaluin lang po natin siya. Bali, ipi-plate na po natin siya, no? Walang tayo na. Mahal na prinsesa. Papa na! Konti lang. Init. Wait lang. So, yun po na natikman na po nating ng ating food reviewer. Parang masaya. Okay naman daw, pero parang hindi. Hindi, okay daw. Yo, dito na nagtatapos yung video natin sa araw na to, no? Sana'y nag-enjoy kayo kahit pa paano. So, papasalamat na rin ako sa 58 mga tropa natin dyan. So, hanggang dito na lang. Paalam sa inyo. Salamat.